Hello guys, ako nga pala si Coach Charlie, boxing and Muay Thai instructor. So ngayon po, magtuturo po ako ng boxing to Muay Thai, from boxing to Muay Thai. So ang unahin po natin is yung pagturo ko po ng tamang pag-warm up. For beginners po ito guys, kaya panoorin niyo po. Sigurado po ako na pag napanood niyo ito, talagang may matututunan kayo. So ngayon guys, ituturo ko muna yung tamang pag-warm up from head to foot, kasi ganun po talaga ako pag nag-warm up ako. Sana panoorin ito at gayahin. Pwede nyo gayahin ito guys, mga bata man o matanda, pwede dito. Magtuturo tayo ng warm up, tapos boxing to Muay Thai. Step by step po yung gagawin natin. So ngayong araw na to is warm up lang po muna. Okay, so umpisahan natin guys ha. Okay, isimula tayo sa ulo. Kailangan guys, 8 counts po yung bilang ito, tsaka para iwas din po tayo sa pilay at yung ipit ng ugat sa ating katawan. Okay, simula tayo guys. Okay, from head 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, down naman natin guys. 8 counts po to guys, lahat guys. Okay, next naman side natin. Yan, ganyan. Okay, next naman kabilang side naman. Tapos guys, ikot naman natin. 8 counts, after 8 counts, i-reverse natin. Para hindi tayo itong exercise guys, talagang for beginners lang talaga to, para matuto kayo, para kahit anong gawin nyo, hindi kayo basta na mapilayan at may pita ng ugat. Okay, next natin guys is kamay naman. Ayan. 8 counts po ito. Tapos kabila naman. Okay, next. Ganito naman guys. Kailangan naka-twist yung katawan. Okay, kabila naman. Yan. Okay, after nito guys, ikot naman. Yan. 8 counts din ito. Sabay reverse natin. Yan. After nito, dito lang tayo sa kamay. Yan, 8 counts. Baba, 8 counts din. Sabay ikot. Yan, 8 counts din po ito. Okay, next, kabila naman. Yan, ganun din guys. 8 counts din. Okay, baba. Okay, sabay ikot ulit. Okay. Tapos niyan, hips naman tayo guys ha. Okay, ikot. 8 counts din to guys. Yan, kailangan lahat maunat siya. Okay, reverse. 8 counts din guys. Okay, after ito, ganito naman guys ha. Yan. Okay. 8 counts din. Okay, after yan, ganito naman guys ha. Down. Tapos squeeze mo kunti. Yan. Okay, after yung legs naman tayo guys ha. Okay, ito guys ha. Pag na-out-balance ka guys, pag may pwede kayong mahawakan, pwede kayong tumukod o humawak para hindi kayo ma-out-balance. Yan, after yan, sa likod, 8 counts din guys. Dito naman. Yan. Okay, after yan, sa kabilang side naman tayo. Ganun pa rin guys. 8 counts. Pero sa mga hindi pa marunong mag-control ng balance guys, gaya ng sinabi ko, pwede kayong humawak para hindi kayo matumba or ma-balance. Harap naman. Okay, tandaan nyo guys ha, 8 counts po lagi yung bilang natin ha. Tapos next yan is tuhod naman. Ganito guys, ikot. Yan, 8 counts. Tapos reverse, 8 counts din. Okay, then open natin. Ganito, ikot. 8 counts, sabay reverse, 8 counts din yan. Okay, tapos balik, ano naman tayo guys, lunges naman. Yan, para maunat yung ating bandang lower. Yan. 8 counts. Okay, 8
counts. Dapat talagang gawin nyo guys yung warm up talaga muna kahit anong gawin yung workout o mag-boxing man kayo o Muay Thai. Ganito talaga lagi para iwas ipit ng ugat at iwas pilay. O, side naman tayo guys. Tandaan nyo 8 counts lagi ito guys. Okay. Kabilang side naman tayo. Okay. After nyan guys, dito naman tayo sa ating ankle naman ha. Okay, tingnan nyo guys ha, ganito muna. Up, tapos down. Yan, 8 counts yan guys. Tapos nyan, ikot. 8 counts, sabay. Reverse. 8 counts din. Yan. Tapos next natin yan, kabilang side naman tayo guys. Humawak ka pag hawak balance. Okay, 8 counts. Ikot, 8 counts. Sabay reverse, 8 counts din. So ngayon guys, tapos na po tayo. Yun po yung tamang pag-warm up guys for beginners po para lahat po maunat. Tandaan nyo guys pag mag-warm up kayo from head to foot para lahat talaga nauunat nyo para kaya yung sinabi ko, iwas ipit ng ugat at iwas pilay. So ngayon guys, sana may natutunan kayo sa video ko na ito na itinuro ko. Wag niyo po kalimutan na sumaybay itong video ito kasi marami pa akong ituturo. Next turo ko is yung about naman sa boxing position, kung paano mag step forward o mag step backward, step sideward sa kabila naman, tsaka paano mag pivot, yung tama po na form na ituturo ko guys. Bago po matapos ito, huwag niyo po kalimutan na mag-like, share, and follow sa aking Facebook page, lalo na po sa aking YouTube channels guys. Mamaya po yung link ipopost ko po sa baba ng aking Facebook page mamaya para pag na-post ko makita nyo. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel guys para lagi kayong updated sa ating mga bagong video. Subaybayan nyo ito kasi sa mga susunod na araw yung footwork na may tuturo o yung boxing position natin. Okay, salamat. Sana may natutunan kayo.